السكر بقرمش خفيف او السكر خفيف ومقرمش مجرد شيء. Go Batman, mega love shout out. What bad news? What the bad news? 3 million in the house. Travis mega love shout out. Thanks for coming. Good evening. Go Batman, what's your problem? What the bad news? No one will be bored, Batman, he is the, Kapitbahay USA. Thanks for coming. Mag-love shout out. Salamat po. Ayan. Mag-quick live lang po ako. No one will be bored, Batman. He is 14.1. Cannot go to the hospital. Apartment. Oh, really? Go, Batman? What happened? Kapitbahay USA, meron ka na pong moderator. Ayan. Wait lang, tayo. Hope everyone is having a wonderful day. Sending love. Thank you, Travis. Where are you at your beautiful today, no Batman? Sending blessing your way. Yes, you are very pretty. Thank you, Travis. Go Batman, what happened to you, my dear friend? What you feel now? It's good now, Batman? Travis, already to go the big now.
4 million in the house. Thank you guys. Ayan. Batman, I'm subscribed to you. Thank you, Travis. Sulit Mix TV. Good morning. Ayan. Good morning. Good evening. Ayan, may moderator ka na po. Salamat po sa pagpunta. There's the beauty. Thank you, Travis. 5 million in the house, guys. Ayan, naka-ready na si host mag-bed kasi ready to, time to sleep na ba? 11:04, 11:06 na. Mimi Bird, quickly live, magki-quick lang ako, guys. Tamsak Dan, mega love shout ate. Bigyan lang shout out sa'yo, Mimi Burr. Ayan, malakas ba yung boses ko dyan? Wala akong headset. Ayan, nagtatago si host kasi tingnan mo naman ang itsura ko ba. Hello, Mimi Burr. Go, Batman. It's so good now. My dear friend. Idol Sipal, mega love shout out ang agap mo mag-LS Mamping. Ay. Malakas ba yung boses ko diyan Idol Sipal, ba? Patulog na ako. Sabi ko, punit pa yung damit ko ba? Sabi ko lang ako ng saglit lang ba? 1 hour lang bago ako matulog. Nakaano pa talaga ako ng ba? Punit kasi yung damit ko, papatulog na ako. Kaaakit ko lang hindi pa ako makatulog kaya sabi ko kahit 1 hour. Malakas yung boses ko. Wala talagang kaayos-ayos si Ping Naririnig ba ako dyan, Mimi Bear? Wala akong headset. Hindi ako nagkabit ng headset. Hindi ko alam kung naririnig ako. Sakit nga sa tenga kasi lakas. Huwag mo akong patawanin kaya atay. Ang kati-kati kaya ng lalamunan kung may ako candy ko, ba yun? Luya. Nag-ako ng luya kasi ang sakit na. Akala ko si Jennifer magla-live siya kasi may upcoming siya kanina. Hindi ba nag-live pala? Kaakit ko lang Kanina pa siya nasa taas Malakas ba? Nag-ugom ako ng alam mo ba yung ugom? Yung ng luya. Kasi ang kati-kati ng ng lalamunan ko, parang hihikain ako. Sumpungin ako ng hika. Buti gising ka pa. Idol Sipal. Buti gising ka pa. Dear blanket, I love it. Oh, sige, gusto mo, kunin mo. Yeah, Dior. Ang itsura ko, idol, idol Sipal, tingnan mo lang. Patulog na kasi ako ba? Naisipan ko lang na kahit isang oras, 1 hour lang, makapag-live ako. Ket, I love your blanket. Yala, you want? Yala, you take. Nabuisit siya kasi kay Christian, nagalit na naman, daming chatting. Buwang talaga yun, wala talagang pagbabago. Magkausap man sila kanina doon sa baba. Blessing man yun. Kaya ang akala ko siya mag-LS siya, hindi pa nag-LS. You can share Travis. Your English is very good. My English ko is very ano ba yung Idol Sipal. My English is English Carabao. Not a perfect. Sure, what's Batman? Nag-ano na naman pala kanina. Hindi ko
Kasi alam ko may ano siya may schedule siya kanina, kaya ako naman nandun ako sa baba. Nakapag ano ako, yung nag-aano ako ng bata, the blanket is you want my blanket? Ang itsura ko ba, ang pangit ko talaga tuloy. Pag nag-LS ako, wala sa ayos, wala sa plano. Ganito ako pagka yung sabi ko nga isa-silent ko lang hanggang tulog ako kung hindi siya mag-ano ba. Tad ng chatting si Christian, yung upcoming niya, galit na, mumura na. Doon sa sa upcoming talaga. Buwang talaga Batman, I wish. Go to Fing. Share your outfit. Travis, thank you. Batman, thank you. Always support my live stream. Thank you very big, my friend. Hindi ko nakita, titignan ko nga sa chat ba, nagmura siya. Lasing yun eh. Tingnan ko sa isang cellphone ko. Tingnan ko nga. Kaya pala hindi nag-live. Ikaw ba nasa ka pa? Nasa kusina ka pa? Ano ba yung Bicolana? Nasa kusina ka pa? Para nawala man dito yung upcoming niya. Binura niya siguro. Idol si Pal, binura niya siguro Hindi ko makita. Ano ba mga pinagsasabi? Hindi ko man tinignan kanina. It's big. It's for 3 come to. The mother of my child is from India. Not sure if you're from the or not, but ano daw? Idol Sipal, hindi ko makita. Wait lang. Anong oras nagnininaw-ngaw? Sabi ko, ibura, kaso hindi nakita ko pa, nabasa ko. It's binura na ata kasi sinasabihan ko ulit siya. Hindi ko man nakita ba? Upcoming, wait lang. Kanina, nag-live si di ba nag-live si Wings? Doon kami tumambay kasi inaano ko nga siyang mag-live, hindi ba siya naka-live? Ganun naman pala nangyari. Buwang talaga, yung wala din, ay nako lang. Nawala na, binura niya na, binura. Nakita mo pa ba ngayon? Hindi ko nakita Ito ba yon? Ito yon? Tingnan mo. Yan ba yon? Ito yun. Bakit hindi niya binura? Nandito, Nabuang man to. Ano to? Sana all, tandem, sana all love team. Happy match nature, bata pa ng asawa ko. Mas gusto ko nature, asawa ko. Pinagtapat niya at nag-asawa ko. Ano ba tong, bakit hindi binura ni Jennifer? Nandito pa, let's search travel one moment. You're a single? Mga 7 PM ata yun. Chat. Pinindot mo kasi. Ito tinitingnan ko nga kung ano yung mga comment. Tinitingnan ko. Basahin mo.
Kausapin mo nga sila dyan, ano? Idol Sipal, kausapin mo nga yung dalawa na yung, mag-usap nga kayo dyan dalawa ba? Basahin ko nga ito. Hindi ko nabasa bago burahin ni Jennifer. Tingnan ko nga. Buwang talaga yung 4 million in the house. Salamat guys. Thank you very big. Ayan. Ito man kasi hila ko man tong isa kong cellphone ba, yung luma ko. Hindi masyado siyang gumagana. Kaya, wait lang. Tingnan ko ha. Muhammad, thanks for coming. Mag-love shout out. Sana all mga agaw, sana all medyo, sana all makukuha ko ng bata. So, marami ka na. Hindi na buhay ko. Sana ang buhay ko kasi. Ang sabi ko nga niyan, Idol Sipal, hindi pa naman sila kasal eh. Kumbaga, hindi pa sila ayoko ng ganyan kasi, naka Jennifer din yan. Kaya pinaghiwalay mo si farm girl kasi gusto mo asawa ko. Hindi binura ni Jennifer nandito. Paulit-ulit man yung niya dito, paulit-ulit yung kanyang, kaya nga ang sabi ko, hindi pa naman sila kasal. Kasi, sabihin mong wala pa siyang, kumbaga, oo, meron kayong anak, pero wala pa rin siya, kahit anong gawin mo, wala siyang karapatan, wala pa rin siyang laban, wala siyang hawak Ano matatawag mo doon, kabit, 'di ba? Hindi pa naman kayo kasal live-in. Yun nga may kasulatan na yung kasal na nga nagkakahiwalay. Yung ganyang pang pag-uugali, 'di ba? Nasa nasa public pa. Ito ang sinasabi ko Kung mag-away kayo, huwag yung dadalhin sa yung nakikita pa ng ibang tao. Kung mag-away kayo, yung kayo lang. Tingnan mo, lahat ng nandito. Ko para mabasa ni Christian.
Ayan, Idol Sipal, 8 million in the house. Thank you guys. Idol Sipal, tingnan mo yung inano ko. Nag-comment ako para mabasa niya. Muhammad, thank you. Hindi ko na tuloy nabasa yung mga comment ba. 6 million in the house. Thank you guys. Ayan. Si Irene, oy gising ka na, mega love shout out. Sabi ko mag-quick live ako, hindi na ako napag-live ng kapatid ko. Morning, good night. Tinan mo, naka-ready na ako, patulog na ako ba? Naisipan ko lang mag-ano ng kahit isang 1 hour lang. Patulog na ang ano ko ba? Sabi ko pipikit na lang ako, naisipan kong kasi kahapon hindi rin ako nag-live yata, hindi din ako pinag-live ng kapatid ko. Ganito kasi si Irene, pagka halimbawang walang mag-live sa akin, wala din akong time. Kasi busy. Good morning, Sisi Ping. Ayan. Kawawa yung tao man tinatamtad, tapos pag power, anak, babae na naman upang. Yun na nga ang sinasabi ko. Nung isang araw, sinasabihan ko siya. Sabi ko, mamaya I love you ka na naman ng I love you, tapos mamaya galit ka na naman. Sabi ko, inano ko nga, ayan, kinoment ko, sabi ko, hindi mo matatawag na pagmamahal yun. Kasi, wala ka matatawag na pagmamahal doon sa pagpapahiya mo sa tao. Wala ka ng respeto. Kung mahal mo isang tao, hindi mo ipapahiya sa public. Nandun pa talaga, sa whitey word pa talaga niya, tinaddad ng message. Inano ko kasi para mabasa niya, 'di ba? At least mabasa niya sa comment section. Para makita niya din. Hello Irene from Travis. Sino na naman? Si Irene. May ano lang yung nandiyan lang sa mayroon lang akong huli ako Meron kasing tao na yung bang dapat yung private, doon niya tinatadtad sa public. Doon siya nagko-comment, pinapahiya niya yung tao. So, ngayon, ni-reply ko. Ngayon ko lang nabasa kasi, hindi ko rin kasi alam kanina. Nahuli din ako. PM na lang. Nabuang. Travis, hello, from Sisi Irene. Ayan, namanhid na tuloy ang paakot si Irene. Patulog na lang nagngaw-ngaw pa Tingnan mo pag galon-galon lang, naka 28 minutes na ako, diba? Kasi si Idol Sipal andyan ka pa, diba? Mali naman yun para sa akin para sa akin. Kasi ako, yun na nga ang sinasabi ko na ako, kahit anong gawin nyo sa akin, yung hindi talaga sa akin nakakapagganyan ng asawa ko. Kasal pa kami hindi nakakapagganyan sa akin kasi alam niya ugali ko. Isang salita lang ako, ayaw ko kasi ng ganyan na yung paulit-ulit, tapos ipapahiya ka ng ipapahiya. Diba? Kung sa akin yun, hindi ko nababalikan. Wala nang sa akin. Oo, dito ako. Diba? Ikaw, diba para sa'yo, babae ka din, diba? Ako kasi iba ugali ko. Iba ugali ko sa kapatid ko. Kapatid ko, siya, yung palangiti siya, pero hindi ako masyadong laging seryoso yung ko kasi yun na nga sinasabi ko, hindi rin ako perfectong ate, pero ayaw ko ng ganyang sitwasyon. Na away bati din, tapos papahiya ka sa whitey, di ba? Nakakaya yun. Bukas, pag narinig ko yan, anuhin ko na naman yan. Tatratan ko na naman ng yan. Hindi maganda yung ngayon ko lang nabasa. Dati pinag-aawayan nilang ganyan sa na
message daw. Hindi ko siya natatagpuan. Ngayon ko lang tinignan na nandyan pa pala. Patayin ko nga yung aircon, giniginawa ko. Nag-aircon pa talaga ako, pero malapit na bang magtaglamig. Mano bang natulog na si Ping? Nagningaw pa talaga. Mahirap ang ganyan, kailangan private. Kailangan si Irene. Hindi ko na rin kasi syempre makikita to. Marami na nakakita nito. Hindi pa naman binura. Dapat nito Idol Sipal, pinabura mo kanina. Hindi niya man binura, nandito pa. Kasi hindi tama yung ganito eh. Oh, puro pagmumura. Ngayon ko lang nakita. Puro pagmumura. Kaya nga ang sabi ko Idol Sipal, kahit sabihin mo may trabaho siya, nakakatulong siya, pero ayoko ng ganyang lalaki, promise. Sarap sila pag untugin yung babae, mamping, walang amor. Ang hirap ng ganyan, lagi ko silang sinasabihan. Hindi naman sa pag-aano ko na kapatid ko, yung bang kampihan ko. Hindi ko kakampihan, hindi sa pagiging kampi, kasi mali yung ginagawa niya. Oh, ang dami puro pagmumura, ang dami makikita. Ang dami makakakita. Hindi pa to binura ni Jennifer. Ngayon ko lang nakita kasi, bukas, pag nag-ano ako ang kakausap doon, ibablock na naman yung tinan mo. Ako ang kakausap doon kasi hindi tama tong ganito eh. Pero depende pa rin yan sa kapatid ko kung nasa kanya yun. Kasi nga, gusto niya buo yung pamilya niya. Pero sa akin hindi. Para sa akin kasi, iba yung isip ko eh. Buo man yung pamilya nyo, kung hindi na kayo okay, useless, di ba? Kung magsama kayo, tas ganyan, konting-konting pahiyaan kayo, di ba? Mas mainam na yung, kasi marami naman diyang broken family, pero okay naman yung mga anak, di ba? Hindi porket broken family kayo, hindi na magiging okay yung anak mo. Depende pa rin sa inyo yan, sa kayo pa rin. Kasi broken nga kayo, pero kung nandyan pa rin kayo parehas na aalalayan yung mga anak niyo, magiging okay pa din yan. Marami din naman na broken family na okay yung mga anak. Hindi sa akin kasi hindi dahilan sa akin yan na para sa akin na yung maging buo lang yung pamilya ko, titiisin ko yung ganyang pag-uugali, yung ganyan na pagdadaldal. Ay, ayoko ng ganyan. Hindi ako tinan mo yung mukha ko, stress. Sisiping bigak ko, mag-ready na punta trabaho. Sige, Sisi Irene, salamat. Sige lang, Sisi Irene. Saglit lang din naman ako kasi sabi ko, nga ako. Sabi ko nga, isa silent live ko sana. Kaso nga lang, yung cellphone ko, maaano na naman niya ng matagal na naka-open yung ba, di ba? Kaya sabi ko, kahit 1 hour magngaw ako. Ano sa palagay mo, sis, Idol Sipal, okay lang yung, ano ba yung, yung sizes ko? Yung, mas okay ba sa'yo, yung kumpara sa'yo, mas okay sa'yo yung broken kayo na walang ganyan sakit ng ulo, ng pahiyaan, kaysa sa magkasama kayo na, ay, ewan ko. Ano para sa tingin mo? Mas okay sa'yo yung buo yung pamilya or or broken na lang kayo kaysa sa ganyan, di ba? Namisti Muhammad. What namisti? Namisti Muhammad. What namisti? Go Batman. What means namisti? Ox 4 million in the house. Thank you guys. Ayan. May work ka pa ba? Idol Sipal? Ang akala mo yung candy ko, siya, ang candy ko may baon pa akong ginger. Mas ox na yung broken kasi paulit-ulit ang away ay pag oo, sa totoo lang, yung ang laki ng baon kong luya, kinikandy ko kasi hinihika ako.
Ako mas oks na sa'kin yung ano, mas ok na sa'kin yung broken family kaysa sa ganyan kasama kayo. Konting kibot, aawayin ka, ipapahiya ka. Yun lang ang para sa'kin, yun lang ang para sa ano ko. Kaso nga lang, iba din naman yung ano nung kapatid ko. Ewan ko sa kanya. Kayo, lagi naman kayo nag-uusap, 'di ba? Ano ba ang ano niya? Kasi para sa akin, nakikita ko din sa kapatid ko, parang hindi niya kayang iwanan si Christian eh. Kasi ano eh, bayawang paulit-ulit na lang. Mas mahaba pa yung away nila kaysa sa pati. Tapos eto na naman. Sa akin kasi hindi ako, wala akong tiyaga maging inangungaw. Pero ang pangit ko talaga, promise. Masyado akong malapit sa cam. Naglapit na naman ako masyado sa cam. Wala kasi kong headset. Tingnan mo nung 'di ba kahapon kausap mo siya 'di ba? 'Di ba nung hindi siya makontak sa'yo, sa akin tumatawag, sabi ko pagka ganyan, 'pag once na hindi mo siya makontak, so ibig sabihin busy sa trabaho 'di ba? Pinapayuhan ko siya, mamping, oh, so ano sabi niya, kasi para sa akin ang ano niya kasi, ang ano niya yung para bang kaya niyang tiisin na ganyan, maging buo lang yung pamilya niya. Magkaiba kami ng sitwasyon. Ako kasi, tingnan mo, umuwi ako inano ako ng asawa ko, hindi pa rin kami nag-usap. 7 years ako dito, 7 years ako, hindi ako nag-uwi ng Pilipinas. Tapos nung umuwi ako, nagkaano ulit kami, di ba? Hindi rin kami nag-usap. Wala din kaming okay na ano. Kasi ayoko, ako kasi ugali ko, kung wala kang tiwala sa akin, wala na rin akong tiwala. Bakit pa? Bakit pa tayo magsasama, di ba? Mas mainam pa maghiwalay tayo. Huwag tayo magpakialamanan kasi ayoko yung bang patatawarin mo tapos pagka ano tawag nito, bukas makalawa, isusumbat sa'yo, ire-recall ulit sa'yo yung mga ayoko ng ganyan. Ikaw ba, Miss Sipal, may ano ka ba? May asawa ka ba? O single ka? Ang itsura ko ba? Sabi ko hindi ako magpapakita sa cam. Nakapagpakita tuloy ako sa cam ang itsura ko gayatay. 3 million in the house. Akala ko naman kaya hindi na siya kumikibo, okay na, naintindihan niya na yung 'di ba nung nakaraan 'di ba nasa akin si ano, 'di ba pagka kumakanta sila sa ano ko sa live ko, akala ko okay na. Kasi hindi na siya nag-aano, hindi na siya nagngangaw-ngaw. Eh, yung pala hindi, lasing yun. Oh. Tapos ngayon, ganito maano ko, naghanap pa ako. Ano? Na, naghanap ka pa? Alam mo mas parang mas okay sa akin yung ano, yung hindi Pilipino. Kasi ang Pilipino, hindi, yung bang ano, dalaga ka pa talaga or naghiwalay ka lang din? Mahirap talaga na may bisyo, mamping. Mahirap talaga. Kagaya ko yung ano, luya. Mahirap talaga pag may bisyo. Ako yun ang kinaanohan na yun ang kinaano ko dun sa isa ko. Pero hindi siya pag nakita niyang galit ako, hindi siya maganyan. Hindi siya katulad ni Christian na ano gaganyan-ganyanin ako, hindi. Kasi ako alam mo ngayon, Idol Sipal, parang sa akin parang mas mainam pa yung ano, yung puti.
Kung may makikitang ano, kung may makikita lang tayong matinong puti, iyon na lang kaysa sa Pilipino. Kasi Pilipino, unang-una mabisyo. Unang-una hindi marunong makontento. Humuhugot. Para ang ano ng itsura ko, o sa cellphone ko ba? O, di ba? Muhammad, thanks for coming, Muhammad. Hindi ako nakapunta kay Muhammad kanina. Nasa taas ka na ba, Idol Sipal? Amaste means recognize the light within your the same light and burn on your burns in me. Alam mo may pagkain ako mamaya na nga ako kakain ba. Ang hirap kasi ng ganyan. Oy, go Batman. You're the the new video already already watching your new upload video. Wala sa kalingkingan yung buhay nila sa buhay ko, mabait, walang bisyo, malinis, maalaga, mabait, masunurin sa akin yun, aking mahal. Sa sa buhay, mamping, hindi sa pagyayabang. O, di maganda. Eh, di maganda kung may ganon. Ako kasi ako ngayon ang sinasabi ko sa kanya, yung hindi ko kaya yung ginagawa ng asawa niya, yung paulit-ulit. Paulit-ulit. Tawag niya, nakakarindi. Sabi ko nga hindi ako asawa. Pag naririnig ko sila nagkakausap, doon ako naiinis. Naiinis ako, yung naiirita ba ako. Kasi paulit-ulit. Pangit ko talaga sa camera ba? What 2K, Muhammad? Ano yung 2K, Muhammad? Hindi ko na nababasa yung mga kanilang ano ba. 6 million in the house, guys. Quick live lang si host. Mag 1 hour lang ako. Then, update lang kasi si Pinkay. Ayan. Ganyan ako si Idol Sipal kasi hindi ako depende na lang pag maaga ako makaakyat, makakapag-live ako ng maaga. Pero pagka hindi, ganito ako, matapang kasi ako, mamping. Kaya na ko yung asawa ko. Matapang din yan! Matapang din si Jennifer! Ang bunganga niyan! Mas matapang pa sa akin yan. Mas matapang pa sa akin yan. Pero ewan ko sa kanila. Nasa kanila naman yun eh. Ako naman, iba naman yung tapang ko. Pagka hindi ko na kaya, umaayaw ako. Hindi, Idol Sipal. Ugali ko, pagka yung pagod na ako, yung, basta, pag once na napagod ako, mahaba ang pasensya ko, pag once na napagod ako, wala na. Wala na akong maramdaman. Parang nagiging manhid na ako ngayon, manhid na ako. Manahimik lang akong tao. Bihira magalit, pero pag ang salita malam. Ganun ako yung yung pagdating sa hindi ako pala away. Asawa ko. Wala siyang maririnig pag nag-away kami isang beses lang magsalita. So, nung susunod hindi na ako magsasalita ulit. Wala na siyang maririnig. Kaso nga lang hanggang ngayon tingnan mo, wala na. Itong dalawa pa ulit-ulit eh. Bukas, pagka yung nagtawag yung tingnan mo, ko yun. Anuhan ko yun.
okay lang din naman yung kalog ka sa YT kasi alam mo sa totoo lang, marami din naman akong mga friends sa YT na puro mga kalog. Pagka yan nga nagkakasama-sama kami, puro ka-anuhan lang, madalang sabi ko nga pagka sa live ko halos hindi nagdidikitan, kasi puro na lang tawanan. Anong oras na mga tulog na yon? Kaya wala na, dito lang sa YT minsan. Hi, Idol! Go Batman! Mega love shout out from Idol Sipal. Ayan. Buti hindi pumatol dito si hindi sumagot dito si Mr. Nature. Lasing to kanina kasi naririnig ko siya pinauuwi niya kasi aalis daw si mama Walang kasama yung mga anak niya Umandar na naman palang utak. Dapat nito burahin niya to ba? Hindi niya man binura. Kaso nga lang mas mainam na to para bukas pag nahingawan si Christian, pakita niya. Away na naman yan, tapos iba-block, ilang araw, accept na naman, i-unblock na naman. Pati kay Mr. Nature. Kasi sa totoo lang, wala pa siyang karapatan Hindi naman sila kasal pa. Kahit sabihin mong hindi na yan kumbaga, selos pa ba yun? Pagmamahal pa ba tawag doon? Hindi na pagmamahal yun Kaanuhan na yun, ka-abnormalan na yun. Sang upload, tingnan ko nga, magmarites nga ako, tingnan ko doon sa upload niya. Saan upload? Yan ang masakla pag nakakainom ganyan. Pagka pabait-bait. Saan upload? May bagong upload ba? Ay na lang. Bukas, pag narinig ko yan, tingnan mo, anuhin ko yan bukas. Hindi siya nakakarinig sa akin ng pagkano binibiro-biro ko lang siya, pero inis na ako ba? Yung blinak niya na naman, nakablock na naman si Christian. Akala ko naman kaya siya hindi nag-LS kanina. Baka kako may pinuntahan siyang LS. Baka siya may inakyatan na LS. Di ba dun kay Wings, nagsabi si Mr. Nature, di ba, iba ang mga message, kaya ganun alam niya. Yung una kasi, nalita ko ng dating, pero yung hindi na kasi ako nag-scroll Scroll down na yung mga comment. Basta yung nahuling na ko sa kanila ni Kai Wings na ang hirap daw ng kalbo kasi napag-iinitan, kalbo na nga napag-iinitan. Yun lang. Pero hindi ko pinansin yung mga nila na yun, harutan nila na yun kasi ako naman kasi inaasar ko si Wings kasi kalbo nga si Wings. Saka naman kasi si kay Wings, Buboy gwapo, mega love shout out. Uy, tomorrow na ba yung mo? Mega love shout out ho sa lahat, maray na banggi sa imo, manay host.
Bukas na ba? Oy, ano si Idol Sipal, punta tayo diyan bukas kay Buboy, Buboy Gwapo. Bukas na yung mo, yung GLS. Nando si Jennifer daw eh. Magkanta ba si Jennifer? Sa lahat manay banggi sa imo diyan, manay host. Salamat. Bukas na yung mo, 'di ba? Bukas na yung live. Punta kami. Idol Sipal, oras natin dito 12 ng 12 ng tanghali. Baba, Gwapo. Ano ba 'yon? Buboy Gwapo? Baba mo nga yung link mo. Tingnan namin. Garot-pirot ka. Ay, talaga, ganyan talaga yung mata ko. Singkit. Sabi niya, Idol Sipal, si Idol Sipal, daw ako, parang antok na daw. Patulog na nga ako eh, naisipan ko lang mag quick live, sabi ko. Pahiga na nga ako, tingnan mo, nasa kama na ako ba? Sabi ko nga, mag-LS ako pero hindi ako magpapakita, pero nagpakita pa din ako. Iyo, bukas, manay, up to 20K banana to giveaway. Wow! Gwapo. Si Irene, si Ping, out muna, punta na work. Sige, si Irene. Sige, ingat. Salamat. Ingat si Irene. Paano na din ako, sis Irene? Ingat sa work, sa pagpunta. Banana lang yung mo. Back ako pag dumating ako work ko, maabutan kita. Sige, sis Irene, salamat. Banana lang yung palaro mo? Buboy Gwapo, nakadikit na ba ako sa'yo? Pero alam ko nakadikit ako sa'yo eh. Magbuto channel nga ako. Alam ko nakadikit nga ako sa'yo. Nasaan yung upcoming mo? Asan ba yung upcoming mo dito? Ibaba mo nga. Idol Gwapo tuloy. Buboy Gwapo. Asan ang upcoming mo? Ayun, tingnan ko nga. Hindi ko man nandito ako sa bahay mo pero hindi ko makita. Tingnan mo, nandito na nga ako sa iyo. Ayan na nga, nandito nga ako sa iyo pero yung upcoming mo hindi ko makita. Nasaan? Nabuang man. Magtamsak nga ako para pero alam ko naman yan bukas, abangan ko bukas yan pag tanghali. Tanghali dito yan sa amin, sabi mo alas 9 sa inyo. Siya, alas 12 ng tanghali bukas. Tomorrow. Live. Ito, nakita ko na. Nga ako. Magtamsak ako. Guys, patamsak guys sa guys, sa hindi man pala naka-pin kay diyan sa nagbaba ng bahay ba. Idol Sipal, punta tayo dito bukas. Uy, silver button. Sana all. Ilang years ka na 20K banana. So, sana all. Punta kami bukas. Don't worry. Abangan ko yung bukas. Mag-aya ako ng kasama. Para manalo kami ba? Ayan, naka-ano na ako Abangan ko bukas yan. Ay, 11 pala. Alas 11 pala ng tanghali sa atin. Idol Sipal, akala ko alas 12. Ayan, alas 11 ng tanghali. Bukas.
Punta natin bukas. Tapos, pag may time ka, Buboy Gwapo, mag-ano lang muna tayo, ngaw-ngaw lang ako ngayon, ngaw-ngaw. Pag may ano tayo sa, may ano ka sa next Saturday, pag hindi ka busy, punta ka sa live ko, ha? May GLS din ako, birthday GLS sa ano, sa 14. Ayan, in-invite na kita, ha? Dikit Kalimbang all na kita. Punta ako bukas. Ipanalo mo ako, host. Sana all. Sana manalo tayo, no? Punta tayo bukas. Mag 3 years, member Manay. Oh, pero 3 years, tapos ang dami-dami mo ng ano. Sana all. Nakakalimbang na ako sa'yo. Ako, ano na, ako mag 1 year na ako by January yata. No banana hair, please stop mini already. Go Batman! Next week, the Saturday morning at the Saturday, October 14, we have GLS go. Then too much banana. We have only 5K banana only. Go Batman! You connect my friend, Buboy Gwapo. Tomorrow we have live stream. Then we have 20K banana. Giveaway tomorrow for the ano yan? 10 minus 4. Ano daw? Hindi ko man maintindihan to. Ano? Idol Sipal, nahirapan mo ako pati mag-English. Sa 14 birthday, Mamping. Birthday mo anak ko. Ipinalo mo ako, Gcash. Ha? Pag pizza. O, sige. Malay mo manalo ka ng Gcash. May Gcash ako. Sige. Gcash sa banana. Andiyan pa ba si Buboy Gwapo? Buboy Gwapo, punta ka, ha? May Gcash yun. Gcash sa banana sa ano. Malay mo, ilang taon na yung anak mo? O hindi. Idol Sipal, ano ba ang anak mo? 14? Yung ano niya, birthday niya talaga. Hindi kami magka-birthday. 18 ako. Ginanap lang siya ng 14 kasi nga, ano sila Bogs. Ano si Bogs, yun ang free day niya. Ano siya, yung day off niya ng 14. Kaya siya nandoon. I keep one channel 240 banana. That's my favorite channel. What channel? 10 years old siya, Mamping. Babae, lalaki. Kaano ko pala yon? Idol Sipal, kaugali ko. Ano nga ni oras sa sunod na Sabado, Manay? Ano siya, kasi anong oras sa inyo bukas? Gwapo? Magi-start kami ng dito. Mag-start kami dito ng 10 ng umaga. So, bale kasi yung sayo, 'di ba? Bukas mag-start sayo ng 11 dito. Tapos ang sabi mo 9 AM sa inyo 'yon. 9 AM sa inyo 'yon. So, mag-ano tayo ng ano ba 'yon? Nalito na tuloy ako. Magtutuos ako. 11 tapos 9 sa inyo. 11. Mga 8 o'clock ng sa inyo. 8 o'clock. 9 igdi sa London. Dito sa amin 10. 'Di ba 9 sa inyo bukas. Tapos dito sa amin 11 o'clock. So ibig sabihin kasi magi-start ako ng 10. So ibig sabihin sa Sabado 8 o'clock ng umaga sa inyo. May ka ba doon? May work ka or wala?
Kung wala kang work, pasyal ka din. Kaso nga lang, konti lang yung banana ko. Ang papalaro ko lang sa ano ko, sa birthday ko, 5K banana. Ano lang kasi yun, hoy, ano lang birthday ko na, ano ba, pasalamat ko kasi siyempre sa mga friend ko, 'di ba? Sa mga nagsusupport. 5 banana, 5K. Ikaw ang dami mo na, oy, congrats. May ano na siya, may silver button. Wow, sana all. Sana all, Buboy. Pero pupunta kami bukas, malay mo manalo ka. Uy, si Pal. May ano din daw, may GCash din si may GCash din si Buboy bukas. Lusubin natin bukas, mag-aya ako bukas ng ng mga pupunta. Para marami kaming manalo dito sa sa Saudi. Andito kami sa Saudi ngayon, Buboy. Buboy ko po, dito kami sa ba? Wala daw I keep one channel to 40 banana. That's my favorite channel. What channel your Go Batman? Go Batman, what channel? Please do not subscribe. Frederickson. Tingnan ko nga, ay go. Ano ba 'to Isya man 'to. Buwang man 'to si ba? Ayaw na, ako pa naman, hindi ako masyadong ba sa, ko naman 'to kanina. Go Batman, already watching your video. Ilang oras ba yun? Ilang oras ba yung bago? Kanina ko pa man yun. May comment na nga ako eh. Oh. 4 hours ago. Watching your video, the new upload video. See? 4 hours ago, oh. Ang dami ng dog niya, dog. Ana Binchor. Thanks for coming. Wala ka palang Sisikoy. Wait, bigyan kita ng moderator. Ano na tayo, guys? 5 minutes na lang, guys. Mag-end na si host. Ayan, nag-ano lang ako ba? Nag-update lang si host. Patulog na. Ayan. Makakan ko manay. Tagutom na ako. Sige, kakangkana, Boboy. Noy, kain ka na. Ano ulam? Tomorrow. Punta kami sa live mo. Sana manalo kami, ha? Gusto ko GCash. GCash talaga, GCash. Abangan namin yun. Naka-1 na. Oo nga, naka-1 na ako. Mag-end na ako. Kasi na ba. Dikitan ko muna si si Venture Vlog. Ayan. Punta ako sa bahay mo, Sisi. Dikitan muna kita. Baba ka ng para madikitan kanila ba? Baba ka din ng mo dyan bago ako mag-end. Mag-end na ako eh. 1 hour lang kasi ako. Punta ako sa bahay mo. Uy, ang laki na rin ng bahay niya, oh. 7.7. Ayan, sana all. Saan bansa ka po ngayon, Sisikoy? Laki na rin ang bahay niya.
Baba ko nga para makaano sila sa iyo bago kami mag-end. Ayan oh. Guys, padikit guys sa nakapin guys. Ay, nakapin. Hindi ko na pala pinin. Hindi ako marunong magpin dito. Ano ba to? Bakit patayo kasi ito? Inano ko man to ng patagilid. Parang patulog naman talaga yung tsura ko dito sa ano ko ba? Sa live ko. Ay, USA ka din. Salamat, Sisi Koy. Laki din ng bahay mo. Galing ako sa bahay mo. Ayan. Guys, paano naman guys? Si Idol Sipal, pasuyo naman kay ano ba bago tayo mag-end kay Adventure Vlog. Ang sexy naman ng sisi ko, yo. Bakit ka natawa sis? Ano? Tingnan ko nga. Dikit na ako sa'yo, sisi, ha? Matagal na ako dikit sa kanya. Matagal ka na dikit sa kanya. Nauna ka pa sa akin. Sorry naman. Ako ngayon ako nakadikit sa kanya. Ngayon ko lang siya nakita. Ngayon lang siya din pumasok sa live ko ba? Guys, pa-end na ako guys. Ayan, salamat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Adventure. Sino pa si Buboy? Idol Sipal. Buboy Guwapo. Sino pa? Go Batman. Go Batman, thank you. Jinsi? Tama ba yung basa ko? Minsan kasi mayroong pangalan na ang hirap basahin ba? Hindi ko na kaya binabasa. Nahirapan ako. Na ano pa naman yung dila ko ba? Na bubulol-bulol. Sino pa ba yun? Si Muhammad, si Irene. Salamat. Ayan, mag-end na si host. Nag-update lang ako. Patulog na din ako eh. Sino pa ba? Lahat ko na ba na ano? Lahat ko na nabasa. Mag-ano na tayo, mag-end na si host. Sana manalo ka, no? Ng Gcash sa ano. Oy, si Adventure. Ay, baka tulog ka nito. Pero, umaga pala doon siya. Sa inyo, ewan ko lang. 4 years na ako, supporter lang, para lang. Ganon? Hindi. 4 years ka na. Matagal ka na pala. Ako, bago pa lang ako. Si Adventure, sana mapunta ka po sa ano ko sa GLS ko next week, October 14. Ano siya, 10 o'clock in the morning, Saudi Arabia. Hindi ko lang po alam kung anong oras dyan sa inyo, sa USA. Ayan, sana kung may tempo kayo, mapasyal din kayo sa ano ko, sa GLS. Ayan, paantok na talaga si Ping. Kaya sabi ni Boboy, parang ano daw, sabi ni Boboy, ano daw, antok na daw yung mata ko ba. Idol Sipal, sige, salamat. Sa bukas ratratin ko si yung ano, oh, if I have time po, sure. Sige, salamat, si Adventure. Nagla-live ka din po ba? Nagla-live ka din? Para kung halimbawa kung kami bakante ba, mapunta din kami. Good night na tayo, Mamping. Shout out everyone. Thank you, Idol Sipal. Good night everyone. Love you all. Babu. Sige. Naka-ano naman ako sa'yo, kalimbang naman ako sa'yo. Pag nag-appear yan, mapunta din kami sa live mo. Sige. Good night. Ayan, nagngaw-ngaw lang ako today. Wala sa plano yung live ko.
Wala sa ayos. Ano na po dito kasi sa amin, ano na siya, 12:07. Ayan, patulog na po. Good night, everyone. Bye-bye. Go Batman! Bye-bye. Sana ba yung pagpatay nito? Ano na ba yun, yung ikis ba yun? Tingnan mo, hindi na kasi ako nagla-live. Tingnan mo, hindi ko na tuloy alam. Ito ba yun? Yun siguro.